In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, we come to celebrate this Eucharistic liturgy in response to your invitation, do this in memory of me. Thank you, Jesus, for the privilege to worship you in this way. Thank you for planting in my heart the grace to desire your presence in those gathered here today, in your sacred word, and in the bread and wine. I come in faith. May I be open to your gentle touch. May I be open to your sacred word and listen to it as a personal challenge. I bring you my special needs, fears, grudges, self-pity, and petty concerns. I ask your help and guidance, Lord, to become a better person. If my cares and worries interfere with my prayer at this Mass, accept them as my feeble gifts. Transform them by your grace. As the bread and wine will be changed into your precious body and blood, so also change me. My whole being praise, honor, and glorify you. I come into your presence with joy. Amen.
Maya pagat panapon po kay katamongan. Let us include in our prayer the following intentions. Thanksgiving, Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Culo, Angela Tiopaco, Caterina Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Kenneth and Annie Tumbokan, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiamiso, Yoli Churokubo, Patricia Icoma, Joan Fusuco, Hapong Tina Yuson, Judy Simeon, Manuel Epifania Michael, Annalisa, Marion and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Juanito, Jaime, John, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Melay Danan, Mau David, Melody Mendoza, Benzi and Victor David, Santiago family, Narding and Teresing Bautista, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Rosa Ginto, Pablo and Reynaldo Giao, Catherine Garcia, Gigi Zuniga, Annette Betwin, Pamilya ng Victor Betwin, Manilyn Leman, Bong Danan, Edward and Jacqueline Bautista, Denden and Jennifer Obidesi, Peter and Nena Kayanan, MGCS Seminary Fathers, Manalo David family, Richie Rivera, Remedios Ordonez, Kayanan family, Glenmar and Evelyn Mendoza, Ador and Glenda Valencia, Lito and Edel Pintor, Jomet and Mira Navarro, Remedios Mendoza, Marieta Mendoza, Walter and Linda Navarro, June and Wilma Sanchez, Jimmy and Franz Kayanan, Consuelo Mendoza, Arthur and Lisa Lapira. Special intentions, Joshua Salmparbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena and Ocampo Laksamana family, Sumbilio family, Michelle Elida, Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Regala family, Jerome John Paul, Jopet Mendoza, Janos Richard Cancio, Maria Bernadette Soto, Kate Pamintuan, Paul Wadman, Eliseo and Laura Medina, Maxine Caballa, Pablo and Reynalda Giao, Al and Lizelle Bitug, Jonalyn De Dios, Virgilio and Vivian Lapira, Angelita Morris, Speedy Recovery, Jose Guevara, Romeo Cancio, Yoprancia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gaza, Maria Cortez, Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Apong Husta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Canonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificación Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Gloria Lopez,
Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, Kate Villa, Richie Rivera, Epifania Liangco. Annie King, Melchor and John David, Marivic Manigas, Orlando Culala, Felix Dizon, Gloria Dizon, Kate Villa, Edison Mercado, Jerry David, Jordana Mesetti, Erlinda and Pedro David, Victor Lagman, Ben Lagman, Domingo Sharon, Asuncion de Ocampo, Marilyn Manlutak, Anthony Parico, Enrico Magtoto, Milagros Navarro, Meli Versosa, Edgardo Serrano, Nestor Conanan, Nancy Furigay, Diosdado Lafid. Repose of the soul, Emilia, Pedro, Felino, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Medalla, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marcial, Romer, Angel Aubrey, Camila, Dolores, Arnold, Remedios, Antonio, Virgilio, Lucila, Policarpio, Maria, Niño, Carolina, Honopre, Justina, Luz Biminda, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Among Popong, Noring, Jessie, Ronnie, Humbilina, John King, Pido, Gregorio, Magdalena, Maylene, Soylo, Catelina, Among Jose Giao, Paulino, Patricia, Dr. Bienvenido, Loretta, Roberto, Belen, Flora, Constancia, Teresita, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Mimi Timbol, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Dominador, Rosalina, Teodolfo, Teresita, Maria, Santiago, Virginia, Mariano, Emilardo, Rafi Bisda, Irene, Faustino, Juliana, Ernesto, Leticia, Son, Cesar, Nat, Minyang, Munyong, Lourdes, Felicissimo Senior, Felicissimo Junior, Adelaida, Encarnacion, Francisco, Rita, Jocelyn, Aurea, Zenon, Gabriel, Edgardo, Marianita, Eulogio, Crisente, Bonifacio, Elisa, Eugenio Sr. and Jr., Mark Anthony, Toy Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Daniel Sr., Consuelo, Socorro.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The peace of the Lord be with you all. And with your spirit. My dear friends, in today's Mass, Jesus gives us the many points He wants us to do and to have in order to follow Him. Ibinigay po ng Panginoon ang mga munting kahilingan niya na sana dapat nating gawin upang matuto tayong sumunod sa Kanya. Kaya't sa simula po ng ating banal na misa, tayo'y manahimik sandali at manalangin sa Panginoong Diyos. Naway bigyan niya tayo ng lakas ng loob, ng kababaang loob upang talagang makasunod sa Kanya. Tahimik po nating hingin ang simpleng panalangin ito sa Diyos nating Ama. Lord Jesus, you ask us to deny ourselves in order to follow you. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord Jesus, you ask us to take up our crosses daily so that we may be true to you. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord Jesus, you want us to be kind to one another and so follow you. Lord, have mercy. Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Let us now give glory to our God. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria,
excelsis Deo. Let us pray. O God, who through the grace of adoption chose us to be children of light, grant, we pray, that we may not be wrapped in the darkness of error, but always be seen to stand in the bright light of truth. This we ask through Christ our Lord. Amen. Amen. A reading from the second book of Kings. One day Elisha came to Shunem, where there was a woman of influence who urged him to dine with her. Afterward, whenever he passed by, he used to stop there to dine. So she said to her husband, "I know that Elisha is a holy man of God. Since he visits us often, let us arrange a little room on the roof and furnish it for him with a bed, table, chair, and lamp, so that when he comes to us, he can stay there." Sometime later, Elijah arrived and stayed in the room overnight. Later, Elijah asked, "Can something be done for her?" His servant Gehazi answered, "Yes. She has no son, and her husband is getting on in years." Elisha said, "Call her." When the woman had been called and stood at the door, Elijah promised, "This time next year, you will be fondling a baby son." The word of the Lord. Thanks be to God. Forever I will sing the goodness of the Lord. Forever I will sing the goodness of the Lord. Forever I will sing the goodness of the Lord. Forever I will sing the goodness of the Lord. The promises of the Lord I will sing forever. Through all generations, my mouth shall proclaim your faithfulness. For you have said, my kindness is established forever. In heaven you have confirmed your faithfulness. Forever I will sing the goodness of the Lord. Forever I will sing the goodness of the Lord. Blessed the people who know the joyful shout. In the light of your countenance, O Lord, they walk. At your name they rejoice all the day, and through your justice they are exalted. Forever I will sing the goodness of the Lord. Forever I will sing the goodness of
You are the splendor of their strength, and by your favor our horn is exalted. For to the Lord belongs our shield, and to the Holy One of Israel, our King. Forever I will sing the goodness of the Lord. Forever I will sing the goodness of the Lord. Forever I will sing the goodness of the Lord. Forever I will sing the goodness of the Lord. A reading from the letter of St. Paul to the Romans. Brothers and sisters, are you unaware that we who were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? We were indeed buried with him through baptism into death, so that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might live in newness of life. If then we have died with Christ, we believe that we shall also live with him. We know that Christ, raised from the dead, dies no more. Death no longer has power over him. As to his death, he died to sin once and for all. As to his life, he lives for God. Consequently, you too must think of yourselves as dead to sin and living for God in Christ Jesus. The word of the Lord. Thanks be to God. You are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation. Announce the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "Whoever loves father or mother more than me is not worthy of me. And whoever loves son or daughter more than me is not worthy of me. And whoever does not take up his cross and follow after me is not worthy of me. Whoever finds his life will lose it, and whoever loses his life
for my sake will find it. Whoever receives you receives me, and whoever receives me receives the one who sent me. Whoever receives a prophet, because he is a prophet, will receive a prophet's reward. And whoever receives a righteous man, because he is a righteous man, will receive a righteous man's reward. And whoever gives only a cup of cold water to one of these little ones to drink, because the little one is a disciple, amen, I say to you, he will surely not lose his reward. My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi rin sa akin. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. At magandang gabi rin po sa mga sumusubaybay sa ating live streaming ngayong oras sa kanilang mga bahay-bahay kasama ang mga pamilya nila. Sana po lahat tayo nasa masaya at payapang kalagayan. Amen. Okay. Napakarami po ang ibinigay ni Lord na paalaala sa atin sa Ebanghelyo. Isa lang po ang kunin natin at pagnilay-nilayin para hindi tayo magkagulo. Kahit isa lang, malaking bagay na yon. So yung unang sentence lang po ni Lord ang titignan natin. Sabi ni Lord, he who loves father or mother more than me is not worthy of me. Sino man ang nagmamahal sa kanyang tatay o nanay ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Hindi po ito binabaliwala ng Panginoon ang fourth commandment ng Diyos. Ano ang fourth commandment? Honor thy father and thy mother. Hindi po. So saan po ang problema? Ano ang tinutukoy ni Lord? Ang problema po dito maralas ay dun sa salitang more. Higit kaysa sa akin. Yun po ang pinupuntirya ni Lord. Sino man ang nagmamahal sa kanyang tatay o nanay ng mas higit sa akin, hindi siya karapat-dapat sa akin. Yung mas po ang pinoproblema ni Lord. The word more. Dito po ang usapan. At bakit problema itong more? Simple lang po. Unang-una, lahat po ng problema natin, problemang pangbarangay, problemang kapitbahay, problemang panlalawigan, problema sa bansa natin ngayon, ay dahil we love our families more than anything. Dahil sobra ang pagmamahal natin sa pamilya natin. Ito po ang simula ng maraming problema natin. Tignan nyo lang po sa Kongreso at Senado. Iisa ang apelyido. Pagkatapos umupo si tatay, ang kapalit niya si nanay, pagkatapos ng nanay, yung anak na lalaki, pagkatapos yung anak na babae, pagkatapos yung kapatid na babae, o yung pamangkin, o lahat iisa ang apelyido. Magfa-familia lang. Para bang sila lang ba ang marunong? Sila lang ba ang may karapatan, manungkulan at magsilbihan? Sila lang ba? Parang ayaw na nilang humawak yung ibang tao.
ang presidente, ganitong apelyido, yung kaibigan niya, ang senador, anak niya ay congressman, anak pa niyang isa ay mayor, yung pati kabit ko minsan, sila ang hinahabol. Lahat familia. Bakit? Sobra ang mahal sa familia. Ayaw mahaluan ng iba. Yun ang problema natin. Kaya, walang nakakasalungat. Yung familia lang nila ang protektado, yung interest lang ng familia ang siyang nauuna bago ang kapakanan ng marami. Ito po ang gustong tignan natin ng Panginoon. Ang problema ay okay lang mahalin ng tatay, okay lang mahalin ng nanay, pero kung mas mahal mo sila kaysa sa sino man, problema na yon. Minsan po may kausap akong bank manager ng malaking bangko. Ewan ko anong pinagkukwentuhan namin, pero sabi niya sa akin, Among, sabi niya, alam mo, kapag may nahuli kaming isang empleyado na gumagawa ng hocus-pocus, so magdideposito kayo, tapos yung empleyado gagawin, lolokohin, yung perang dineposito mo, hindi sa pangalan mo, sa pangalan niya. Kapag may nahuli kaming ganon, Among, sabi niya, usually, pare-pareho ang kwento. Nagnanakaw siya kasi may asawa siyang maluho, kasi may boyfriend siyang magastos, kasi yung pamilya niya napakalaking pangangailangan. Yun. Kaya nakakagawa ng mali. Nagnanakaw para sa pamilya. Yun ang problema natin. We love more our parents. Ay, totoo po ito. We will do anything for our families. Magsakripisyo tayo, magtrabaho tayo, at magnanakaw tayo para sa pamilya. Kaya paalala ni Lord, sabi ni Lord, nako, kung mas mahal mo ang pamilya mo, hindi ka lang karapat-dapat sa akin, pati sa bayan hindi ka karapat-dapat. Pati sa iyong kapitbahay, hindi ka karapat-dapat. Ugali din po natin ito sa mga baryo. Basta't malinis ang bakuran ng pamilya, yung lininis, itatapon sa kabila, okay lang, malinis yung pamilya namin. Basta't malinis ang bahay ko, yung basura ko sa ilog, okay lang. Wala akong pakialam sa ilog, basta't yung bahay ko, malinis. So, dun sa more, nagkakatalo. Amen? Amen. Okay. Ikalawang dahilan. Usually po, tayo lang tao ang gumagamit ng salitang more. Tayo lang tao ang gumagamit ng mas mahal, mas maganda kaysa sa iba. Konkretong halimbawa. Usually, tinatanong ng magulang ang mga anak, Anak, sino ang mas mahal mo? Ako o si Daddy? Itong anak ngayon, na walang kamalay-malay, hindi niya maintindihan bakit pinapipili siya, mahal naman niyang pareho. Kanya? Tao lang po ang gumagamit. Sino ang mas mahal mo? O kung maghihiwalay kami ni Daddy at ako, kanino ka susunod? Kay Mami, siyempre, mas mahal mo si Mami. Tayo lang po ang gumagamit ng more. Sino ang mas maganda? Sino ang mas marunong? Sa mata ng Diyos, wala pong ganon. Sa mata ng Diyos, maganda tayong lahat. Sa mata ng Diyos, marunong tayong lahat. Sa mata ng Diyos, lahat tayo magkakapatid, walang lamang, walang higit, walang kulang, mahal tayo ng Diyos. Pantay-pantay. Tao lang po ang nag-iisip na mas mahal, mas maganda, mas...
Amen? Amen. Ikatlo, kung talagang gusto nyo ng degree, different levels of love, of loving, ang natatandaan ko po nung nag-aaral pa ako, noong nag-aaral pa ako, ewan ko ngayon anong tinuturo ng mga teachers. Noong nag-aaral pa ako, dinidikdik sa amin, una mong mahalin higit sa lahat ay ang Diyos. Love God above all things. Walang duda doon, walang question doon. Higit sa lahat, God. Ikalawa, mahalin mo ang iyong sariling bansa. Second, love your country. Mahalin mo kung saan ka nanggaling. Ang iyong inang bayan, yun ang ikalawa mong mamahalin. And then ikatlo ay ang iyong kapwa. Pangatlo pa lang po yun, yung kapwa. At yung kapwa, kasama na doon yung familia, mga kapatid mo, kaibigan mo, at lahat ng tao. They only come third. Pangatlo lang. So love God, love your country, and then love others. Ngayon, baligtad na. Love your family first. Love your wife second. Love your children. Love your own family. Love your relatives. Bahala ng iba. Kita po ninyo? Kaya ang problema ay dun sa more. Parang sinasabi ni Lord, alisin niyo yung more. Then maayos tayo. Amen? Amen. Totoo pong kwento. Minsan po may nakilala akong mag-asawa sa Mindanao. Trabaho nito mag-asawa ay guro sila sa isang public school. So bilang guro, alam niyo na magkano lang ang sweldo nila. Mag-asawa sila. May pinag-aaral na 4 na anak. And then nabalitaan ko, umampun pa sila ng 2 katao na hindi nila kaano-ano. May 4 na anak na sila, umampun pa sila ng 2 ibang mga bata. Nung nabalitaan ko ito, sabi ko po sa kanila, mantakin mo naman ano. Sabi ko, magkano lang ang sweldo nyo? Pagpapalaki lang sa 4 ninyong anak, nahihirapan na kayo. Ba't pa kumuha pa kayo ng 2 ampon na bata? Ba't pa kumuha kayo ng 2 ampon na bata? Tama na sana yung 4 ninyong anak. Alam po niyo ang sagot nila sa akin? Nabigla ako at napahiya. Sabi nila, Among, sabi nila, para po malaman ng mga tunay na anak namin na hindi lang sila ang anak ng Diyos. Kanya? Para po malaman ng mga anak namin na hindi lang sila ang anak ng Diyos. Kaya po umampun pa kami ng 2. Panalangin ko po sa susunod na halalan, pangalan na lang, wala nang apelyido. O ewan ko, may batas tayong anti-nepotism. Ewan ko, ba't hindi napasa-pasa sa Kongreso? Siguro dahil mahirap talagang, I don't know. So, sabi sa atin ni Lord ngayon, sana, mahalin natin, okay lang. Pero wag naman mas mahigit kaysa iba. Amen. Gagawin po natin ngayon ang pamipatalaga karing bayong halal o opisyalis daring kaya katamong barangay.
Magumpisa tamo po kaniting misa na rin kilalanan tamo at tanggapan ating bayong halal na opisyal dingking Villa Santiago. Hausan kayo po in coordinator, daring barangay chapel coordinators, June Lord. JL. Maya pabengi po. Ngeni po magmulaing formal apami talaga karing Chapel Pastoral Council ning St. Patrick Chapel, Villa Santiago. King Aldoiti matulaya ing parokya ng Santiago Apostol, uling binendisyonan ning Ginoo ing kayang balayan, kapamilatan daring masipag at talapagobra. Ila ring mepili ban sumuyo king panyulong ning biye kasalpantayanan, at biye antimong maya pa Kristiyano king kapagsubukan na ning bayong panahon. May pilila bistaman karing karelang kakulangan ang timong tao. At king lugod ni nga pong Ginoo, ila mo naman ring mi panwanan. Ing pakera e pansariling kanawan o pansariling dangalan. Nune ing kapakanan din kabaryuda, kambening mabilog tang parokya, ning Santiago Apostol. Agkatanda kayong panalangin tala, deting tinangu king haus ning Ginoo. Ngeni po ausan ko pong tunggal-tunggal at lumapit keni po king arap altar. Din kaya katamo pong bayong Chapel Pastoral Council ning St. Patrick Chapel, Villa Santiago. President Marife S. Mendoza. Vice President Melita S. David. Secretary Maricel D. Layug. Treasurer Joward S. Santos. Auditor Maribeth O. Sanchez. Ating liaison officer po Maria Cristina N. Diaz. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, at yu kayong eniketi, ban formal yung tanggapan ing tungkulan, ami patong karing kaya kayong pago. Pakatandaan nyo na ing kaya kayong tingwanan, ayawus, maulaya, at balang metong kaya kayo, makisan metong yakim balang metong ing obrang kaya kayong dikilan, para kanako, nune para king ikaligaya ning Diyos iba. Ngini agkatanda kayong ipatong yoring wanan yung gamat, tapat yung lakaring puso yu, at ipasyag yu, ing kaya kayong pamitalaga, king kasuywan. King balang kutang makibat kayo, opo tatalaga ko ing sarili ko. Kaluguran kong kapatad, tatalagayo ing sarili yu, ban gampanan iting banal ayobra, kinmit mong kababan loob at sipagan, tatalagayo ing sariliyo, ban patutuanan ing kasalpantayanan Kristiyano, kapamilatanan ing tungkulan, ami pagkatiwala kaya kayo. Opo, tatalaga ko ing sarili ko. Tatalagayo ing sariliyo, antimong instrumento na ning Ginoo, ban miras karing mililele, malilili, at malalakwan king lugod ning apong Ginoo. Opo, tatalaga ko ing sarili ko. Ngini manyad tamong saup, karing patulunan tamong santo at Santa Keti Betis at karing santong pagdebosyonan tamo at kimbalang santo ing pakibat tamo, ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. San Juan Bautista, Ipanalangin mo kami. San Juan Nepomuceno, Ipanalangin mo kami. San Nicolas, Ipanalangin mo kami. San Miguel, Ipanalangin mo kami. Santa Ines, Ipanalangin mo. Santa Ursula, Ipanalangin mo. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Saint Patrick, Ipanalangin mo. San Pedro at San Pablo, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. ikayong sablang santo na ning Diyos, ipanalangin mo kami. Duko ko ngini para king masusing bendisyon.
Manalangin tamo, talakad tangan po, at itangan po, pakitas talaring gamat tamo, tulid na rening mehalal a opisyalis. O Diyos ay bami, pauli ning lugod mo't pakalulo, tinubod me ke kami ing malmong anak, ban manatad kaligtasan, kim pamisundo ning tungkulan, akayang gimpanan. Memili ang mapilan ang maging kasawp na, ban magsilbing asyas ning kayarian at telakad na. Idake ing karelang tenakan, king mas matas sa aspeto ning pamanungkulan. Bendisyonan mula deting anak mong pinili, ban maging tapat lang talasuyo ning kikang asikan, ibalabal me karela ing banal mong espiritu, ban iturunala king dapat dang dikilan, kinmit mong kagiwan at katapatan, ban kapamilatanan ning ganap a pamisaup-saup, impamag-ari mo, magluidya kim parokyami, itiyaduan mi, kapapilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo, idala na king kaganapan, ing inumpisana kaya kayo. Amen. Antimong tandaan na ning pamananggap, palakpakan tala po. Tahimik tala pong ining ganakan, deng intensyon tamo, ring panalangin, darinig kaya katamong bayong opisyalis, ding taong burita mong ipanalangin, lalong-lalo na po ring lagyong may banggit nandin, binasa da king intensyon, pati na po ring intensyon, daring kaya katamong manalbe. At yabi tala po karing panalangin tamo, ding mag-wedding anniversary, Francis at Catherine Tayag, Jonah Ampoy J. Arcancio, ating kapatid tamong mag-birthday, Stephen Torres, Ichiro Yusef Sigua, Etcha Kayanan, Peter John Clemente, John Sanchez, Cora Keng and Sunny Ocampo, Jerome Giao, Rolly Teng, at para po karing King Villa Santiago at San Juan Bautista, tahimik talang ipanalangin King Dios. O Diyos ay bami, itrumukeng mas luguran ka baboning sabla. Ilapit mo keke ka at turwanan makananong tune susuyo kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pasalamatan tayo mo naman po John Lord, king panimuna na karing Barangay Pastoral Council. Salamat po dakal kaya kayo. Loklok tapo.
Manalangin kay kapatid, baning kay katamong daon, matanggap lara pananing Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapan ay saning ginuitin daon, karing gamat mo. Kini kapurit kaligayan ng kayang lagyo, kini kakatang saplalat ng mabilog ng Santa Iglesia. O God, who graciously accomplished the effects of your mysteries, grant, we pray, that the deeds by which we serve you may be worthy of these sacred gifts through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty in our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, through Christ our Lord. For out of compassion for the waywardness that is ours, he humbled himself and was born of the Virgin. By the passion of the cross, he freed us from unending death, and by rising from the dead, he gave us life eternal. And so with all the choirs of angels, we sing forever the hymn of your glory.